Hey guys, and welcome back to my channel. So kung bago mo sa channel, please to subscribe for more videos. So na ako guitar tutorials, DIY projects and repairs, o math tutorials. Okay? So kung ganahan mo og purely ukulele tutorials, subscribe mo sa channel, Pinoy Ukulele Teacher. So karon is requested song na budda, pero wala ba ko sa nag-request ay kaya wala ko nag-backread sa mga comments, pero nakabasa ako lately. So ang request niya is Tamsi by Agipo. So katong nag-request ani is para ni sa imo nga tutorial. So nata sa intro of sa verse. So intro verse niya is D, A. So ayan na. Ninyo. So, yung string lang eh. B minor, G, then balik tayo sa A, then balik hanggang sa D. Okay, so D, A, B minor, G, A. Then for the strumming pattern, so strumming pattern natin mabiton is down, up, up, down, sa chorus is G, A, B minor, A, then sa last part is mo G, A. So, mo to ang kantang Tamsi, Tambok na Sexy by Agipo. So, thank you for watching and see you next time.